Hi guys! Kamusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. So today, meron naman tayong panibagong vlog. Vlog natin for today is magre-review tayo ng tinta. Kung naalala nyo yung vlog ko ng mga nakaraan, di ba may nagpadala sa atin ng sikat na ink brand. So naisip ko na yun ang gawin natin vlog kasi sakto meron akong kliyente yung gustong magpagawa ng medyo dark na tattoo design. And alam ko, kung friend ko kayo sa Facebook, na-post ko na to, nakita nyo na. And alam ko, marami nagsabi kung meron bang vlog or time-lapse para dito. So, saktong-sakto guys, ginawan ko kayo ng vlog para dito, para makita nyo kung paano ko ginawa. And syempre, i-review natin kung anong tintang ginamit ko doon. Hindi ko sinabi sa Facebook kung anong tintang ginamit ko doon, pero ngayon, sasabihin ko na kung ano, para malaman nyo rin kung bakit naging ganong kaitim at paano ko nagawa. So, today, i-review natin yung company na nagbigay sa akin ng tinta. Ito siya guys, si Dynamic. So, syempre, shoutout muna natin si Dynamic at papasalamat tayo dahil pinagkatiwala nila sa atin yung tinta nila para i-review and para mapakita sa inyo. So, ang ginamit ko guys na tinta doon sa kliyente natin is Dynamic Triple Black. And sa highlights ko naman, ang ginamit ko is Dynamic Heavy White. Sabi ni supplier, ang white daw nila is dalawang klase. Actually, meron silang regular white at itong isang heavy white. So guys, ito yung re-review nating tinta. And plus, maganda kung panoorin nyo yung ginawa kong video para sa inyo. I-explain ko doon paunti-unti kung paano ko ginawa, anong mga ginamit nating needles, cartridges, at kung anong gray wash yung ginamit ko doon, kung ano ba yung mixing na ginamit natin para lumabas na ganong kaitim, or para sa akin, nagagandahan ako, ganong kaganda yung obra na yun. Okay? Pilitin nyo matapos dahil I'm sure na may makukuha kayong bagong tips or techniques kung bago ka pa lang dito sa channel natin, and sana magustuhan nyo guys. Okay? Panoorin natin guys. Okay guys, simulan natin. So dito sa piece na to, ang gamit kong mga needles na size is 7 round shader, 14 round shader, at saka 13 curve mag bag pins. So siguro karamihan sa inyo nagtataka kayo bakit 13 curve mag lang ang gamit ko pero sobrang laki ng piece. So para sa akin, yung 13 curve mag na yun, pag ginagamit ko, parang sobrang ganda para sa akin gamitin. And palagi ko naman sinasabi kung saan kayo komportable, yun ang gamitin nyo, di ba? Meron din akong mga 15, 17 at 27 curve mags na mga needles. Pero bihirang-bihira ko silang gamitin kahit nasabihin natin malaking piece yan. Minsan, depende talaga sa akin kung ano yung gusto kong gamitin. Kasi, syempre, kahit sinong artist, alam naman natin kung ano yung kalalabasan ng tattoo design mo. So, para sa akin, okay sa akin ang 13 curve mag dyan sa piece na yan. So, kung makikita nyo, ang ginagamit ko dito is 7 round shader. Sinisimulan ko siya ng konting shading. So, wala talagang lining yan. Hindi ako gumagamit ng liner needles. Kasi, sabi ko nga, pag nag-heal ang tattoos natin at kinamitan niya ng liner needle, ang mangyayari dyan, angat na angat yon. So, para siyang matalas na heal na tattoo. So, siguro, mare-recommend ko sa inyo dyan pag gumagawa kayo ng mga portraits or kung ano man yung mga realistic yung tattoo design, huwag kayong gagamit ng round liner.
So, base yan para sa akin guys. Okay, experience ko yan. So, sabi ko palagi, every tattoo artist, meron tayong different style. So, for me, yan ang marirecommend ko. Pwede nyong itry, pwede rin hindi. Pero, para sa akin, effective yan. So, let's see, malay nyo, effective din sa inyo, di ba? So, dito, ang gamit ko na is 13 curve mag. Nagsisimula ako sa pinaka-light ko na wash. Tapos, tsaka ko binibuild yung shading ko pa light to dark. So, ang gray wash natin palang mixing is 1 drop, 5 drops, 10 drops, half ink cups, and 1 full solid black na triple black. Tapos, hinahaluan ko siya ng witch hazel. So, sabi ko before, ang ginagamit ko is distilled water. Pero nung nakatry ako ng witch hazel, para sa akin, parang mas maganda yung tining ng tinta. And parang mas masarap siyang ipasok. Alam ko, konti lang ang difference niya sa distilled water. Pero, para sa akin, mas nagugustuhan ko ngayon yung witch hazel. So, yan yung gamit ko. So, kung makikita nyo, ang ginagawa ko dito is binibuild ko nga yung shading ko from light to dark. Hindi ko agad dyan minimix ng sobrang itim kasi once na ginawa nyo yan, hindi na kayo makakahabol dun sa gusto nyo mangyari na shade. And then, 13 curve mag bag pins pa rin ang gamit ko. Same lang yan dito. Hindi ako gumagamit ng liner. Sinimulan ko siya ng round shader 7 and then sinishade ko na siya ng curve mag. Okay? Panoorin nyo muna guys. So, dito naman sa lips, ganun pa rin ang gamit ko. 13 curve mag. And then, lighter shade lang muna. I-build nyo muna yung gusto nyo mangyari dun sa tattoo design nyo. Sa lips. And then, kung mapapansin nyo yung hagod ko, ganyan lang kabagal. Tapos, pabalik-balik lang actually. Pero hindi yan ganun kadiin kasi pag diniinan nyo yan, pag gumaling yan, ma-overwork yan. So, magiging makinis lang yung tattoo design nyo. Pag nag-heal, medyo hindi maganda yon. So, wag masyadong malalim. Matatansya nyo naman yan guys eh. So, pakiramdaman nyo lang yung lalim nyo. And wag pabalik-balik. Okay? Ayan. Panoorin nyo muna guys. Okay, so dito, ang gamit kong shade ng gray wash natin just is yung 5 drops. Yun nga, sabi ko palagi, doon muna ako nagsisimula sa pinaka-light and then tsaka ako hahagod ng madilim or mas darker shade pagka gusto ko nang palabasin yung contrast. So, ulitin ko, ang gray wash natin dyan is 1 drop, 5 drops, 10 drops, half ink cups, tsaka 1 solid full black na triple black lahat. Okay? So, pagtapos na yung lips, punta naman tayo banda dun sa may ilong, sa nose. Ganun na ulit guys, sisimulan ko siya ng 7 round shader. I-build ko ng konti yung lines ko.
Pag okay na, tsaka ulit ako mag-shade. Ganun lang palagi. And hindi nyo kailangan gumamit ng liner dyan, okay? Para mas lumabas na realistic yung tattoo design nyo, mas maganda na walang gagamiting liner. Yung iba, ulitin ko, alam ko gumagamit sila ng sobrang nipis na liner, minsan 3 round liner, para lang magkaroon sila ng lines or siguro na-emphasize yung mga maliit or mga simpleng detalye ng tattoo. Pero ako kasi hindi talaga ako gumagamit. Para pag nag-heal siya, maganda talaga, and para siyang totoo talaga na walang naiiwan na matalas na lining or na lines. So yan, ang gamit ko dyan, 7 round shader. Ngayon, nagpalit na ako ng bag pins ulit na 13 curve mag para i-shade ko na ulit. Kung titignan nyo, pagkatapos kong gumamit ng round shader, 13 curve mag na napashade para lumabas na agad yung contrast ng gagawin kong ilong. Dahan-dahan lang, binibuild ko. Yan, ang gamit ko dyan. Kung matatandaan ko, kung hindi 5 drops, yan yung 1 drop ko. Kasi hindi naman pwedeng palaging pare-pareho lang yung shades nyo. Kasi ang mangyayari dyan, magiging flat na yung design nyo. So, dapat meron kayong dark and meron kayong lighter. Ayan, panoorin nyo muna guys ha. And nga pala guys, pag lipat na kayo sa different shade ng gray wash nyo, wag nyong kakalimutang maghugas ng needle nyo. Okay? Sobrang importante niyan. Wag nyong kakalimutan. Okay, and para dun pala sa mga nagtatanong kung bakit ganyan yung tattoo stencil natin, kung maalala nyo, gumawa tayo ng vlog na meron na akong stencil printer, di ba, yung thermal. So, yan design na yan, ginagawa ko yan sa iPad Pro, and then ililipat ko yan sa Photoshop para magawa ko yung ganyang stencil, and then ipiprint ko lang siya dun sa thermal printer natin. So, yung design pala na yan is galing yan kay client, binigyan niya ako ng idea, and then yung mukha na yan, kung ano may nakikita nyo mukha dyan sa design na yan, is mukha yan ng anak niya. So, more in dark tattoos yung gusto niya talaga. So, meron siyang mga skulls sa gilid and some butterflies. Tapos, pinagawa niya sa akin yan, sinendan niya ako ng picture ng anak niya. And alam ko, dun sa karamihan sa mga friends ko dito sa Facebook, nakita niyan kung paano ko ginawa. Pinost ko yan, di ba? So, yan yung ginawa kong design para sa kanya, and then in-approve niya. Tapos, ayun na, ginagawa na natin ngayon. So, mukha yan ng anak niya na ginawa nating dark. Kaya yan ang kinalabasan ng design. So, dyan naman, ang gamit ko pa rin 13 curve mag, bag pins, para ma-shade na, and kung titignan nyo, wala talagang lining, di ba? Para yung effect ng realistic tattoo design nyo maging mas maganda and hindi magmukhang cartoons. So, sa mga nagtatanong kung bakit hindi kailangan gamitan ng liner, para sa akin ulit, based on my experience, para sa akin, pag ginamitan mo ng liner yan, makikita nyo lahat ng lining, matalas, pag gumaling, and parang magmumukhang cartoons. So, itry nyo na puro shader lang and mga bag pins or curve mag. Pag gumaling yan, makikita nyo parang realistic talaga yung tattoo nyo. Okay? So, ulitin ko, ganyan ako gumawa ng tattoo design na ganyan, and every artist meron tayong kanya-kanyang style kung paano gawin yan. So, ang tinuturo ko sa inyo is kung paano ko nagawa and ano yung kinalabasan. Okay? Guys, panoorin nyo muna.
So dito guys sa mata, ganun ulit 7 round shader. Build lang ulit ng lines, pero kita nyo naman kung paano ko gawin. Dahan-dahan lang para hindi maging matalas at parang magkaroon lang ng konting lining. Kasi ang mata syempre matitalyado, meron pang mga pilik mata yan. So dahan-dahan lang para hindi siya masyadong matalas. Tapos pag na-build nyo na yung linya nyo, shading lang ulit yung gagawin nyo dyan. Okay? So dyan ang alam ko, ang gamit ko na is solid black para lumitaw talaga yung mata. Kasi may mga pilik mata yan so kailangan nyo na dark shade. Okay? 7 round shader and then solid black ink ang gamit ko dyan na triple black. So lahat ng gamit kong black dyan is triple black guys. Hindi ako gumamit ng regular. So ginamit kong gray wash dyan is triple black ink. So panoorin nyo muna. And guys, nga pala, kung may mga tanong kayo, pwede nyo i-comment dyan sa baba para mabasa ko and then masagot ko rin agad kung ano man yung mga gusto nyo pang malaman, kung paano ko yan ginawa or baka may iba pa kayong tanong. Dating gawin lang tayo, tanong nyo lang sa akin, sinasagot ko naman palagi, diba? So kung may gusto pa kayong malaman, comment lang kayo sa baba, okay? And syempre, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel natin, baka pwede naman click yung subscribe button and then syempre hit nyo na rin yung notification bell para every time na mag-upload tayo ng bagong video, manonotify kayo agad. Okay? And dun sa mga bago nating subscribers, maraming salamat nga pala at patuloy kayong sumusuporta sa akin. Syempre, pati yung mga dati nating mga tropa or yung mga nauna nating tropa dito sa YouTube channel natin. Maraming salamat kasi patuloy kayo nag-aabang at patuloy kayong sumusuporta sa akin. Kaya nyo, kahit medyo busy tayo, pinipilit kong kumuha ng magagandang content na alam ko makakatulong sa inyo. Okay? And alam nyo naman na pag may tanong kayo, pwede nyo ako palaging i-PM sa Facebook ko, diba? So ganun lang guys, para masaya tayo lahat and syempre lahat tayo aangat. So dito sa bandang pisngi, ganun pa rin, 13 curve mag bag pins, build mo pa rin yung shading mo. Dito ginagawa ko na yung contrast na kasi nanggaling na ako sa light. So lahat ng kailangan yung i-dark or medyo light ng konti, hahanapin nyo na siya para lumabas na yung contrast nyo. Yan, kung mapapansin nyo, napalabas ko na yung sa balat, di ba? Alam ko nasa bandang dark gray wash na to solid black na to So, eto guys, ang gamit ko nga dito, yung sinabi ko kanina is yung dynamic heavy white nila. Maganda siya ipasok, makapal, hindi siya ganun kahirap, tapos white na white. So, sabi ko kanina, meron dalawa silang klase. Meron silang regular white and ito nga heavy white. Yung regular white daw, pang-mix daw yung sa color or pwede nyo gawing gray. So, itong heavy white na gamit ko pang highlights talaga. So, hina-highlight ko na lang dito yung mga kailangan, hindi naman lahat. So, para lumitaw lang na maging parang 3D and syempre, realistic talaga. So, dynamic heavy white, yun ang gamit ko dito. So, halos patapos na tayo. Alam ko, kayang-kaya nyo rin yan.
Basta practicein nyo lang, and then kung may tanong kayo guys, sabi ko nga, comment lang or i-PM nyo lang ako sa Facebook. Okay? So, tapos na. And check yung final output natin. Okay? Yan ang gamit ko dyan, foam soap, para mas malinis bago umalis si client. Okay? Yan na, tapos na. Pakicheck na lang yung final output guys, ha? So ayun guys, yun yung ginawa kong piece para dun sa ink ng Dynamic Triple Black tsaka yung Dynamic White na Heavy White na tinatawag nila. So ang alam ko, ang white ng Dynamic is dalawa. Parang meron silang yung Heavy White para yung sa mga pang highlights daw, tapos yung parang regular white nila, ang sabi sa akin ng supplier, parang sa mixing daw yun. Hindi pa ako sure kung para saan yun, pero yun nga, itatry natin sa susunod para yata yun sa mga gray or pang mix sa ibang kulay na color. So, ang ginamit ko nga ngayon is yung triple black tsaka yung heavy white nila para sa highlights. So, normally, ang gamit ko talaga is regular dynamic black lang. Pero, si client kasi, ang gusto niya, medyo dark yung tattoo niya, and meron siyang tattoo na skulls dun sa gilid. So, parang sabi niya, i-incorporate lang or maganda mag-blend yung kulay. So, I decided na gamitin yung triple black. Tapos, lighter skin pa siya, maputi kasi yun, Canadian yung kliyente natin doon. So, mas lumitaw pa yung tinta sa balat niya. So, masabi ko na mare-recommend ko siguro yung triple black kasi hindi naman siya mahirap ipasok. Plus, kung mag-gray wash kayo, tapos kung mapapansin nyo minsan yung gray wash nyo medyo light, nangyayari rin sa akin yan sa mga regular black. So, pag feeling kong gusto kong mag-dark ng konti sa tattoo design ko, automatic nagti-triple black na ako. So, para sa akin, mare-recommend ko siya sa inyo. Maganda siya para sa akin. And kahit yung healing niya, pag nakikita ko yung mga heel tattoos ko na mga tiga dito, nagagandahan ako sa kanila. Tapos, yung sa white naman, na heavy white nila, nagagandahan din ako sa white niya kasi makapal siya, hindi siya yung parang matubig. So, pag pinasok mo siya sa balat, sobrang bilis niya pumasok. And puting-puti rin siya. So, sa ngayon, ito muna ang gagamitin ko. Ang ginagamit ko talaga, sinabi ko naman sa inyo nung nakaraan, ang gamit ko is yung Intense Snow White Opaque. Pero sa ngayon, tatry ko ito na itatry. Titignan natin kung talaga maganda ba, lalo na kung mag-heal na yung tattoos. So, ayun lang guys. Sana meron kayong natutunan. And sana, kahit papano, na-review ko itong dalawang tinta para sa inyo. At magkaroon kayo ng options sa mga tattoo design nyo. And itry nyo guys kasi yun nga, sabi ko sa inyo, highly recommended ko siya. Maganda siyang gamitin. Hindi siya mahirap ipasok sa balat. And alam ko, may mga nakita na akong tattoos ko na gamit ko tong triple black. Talagang maganda siya. So, highly recommended guys. Okay? So, syempre, hindi naman matatapos tong vlog natin na walang shoutouts. So, sa shoutouts natin, yung mga tropa natin, syempre, di ba? So, simulan na natin. So, shoutout kay Jay Dicena, kay Freedom Sesh, kay Rustom Sabido, kay Patrick Channel, kay Jan Francese, guys, from Taysan, Batangas siya, kay Jello Samante, from Montalban, Rizal naman siya, guys, kay John Darwin Aitona. Siyempre, shoutout natin ng todo si Dynamic. Maraming salamat, Dynamic. Kasi pinagkatiwalaan mo akong i-review yung ink nyo. Kahit sobrang liit na YouTuber lang tayo. And sana, mapadala nyo pa ako ng marami para mas ma-review pa natin at mas may pakita pa natin sa mga kaibigan natin dyan sa Pilipinas. At malaman nila kung ano ba yung ganda ng tinta nyo talaga. Salamat, Dynamic. Tapos, and guys, abangan nyo yung ink review natin susunod para naman yun sa colored tinta ng Dynamic. Tapos, syempre, colored na tattoo design din ang gagawin natin. Hindi ako colored
tattoo artist, alam niyo yan, pero gagawin natin ang lahat para matry and ma-review. And syempre, habang inaaral ko yung colored, inaaral nyo rin, sabay na lang tayo matuto. And then, parang mas maganda yun na habang nag-aaral ako sa kulay, nakakasabay din kayo, di ba? So, sabay tayong aangat. So, maraming salamat guys. Abangan nyo yung mga susunod nating vlog. Medyo busy lang tayo, pero ginagawa natin yung lahat para makapag-upload ng bago. And syempre, kung nagustuhan niyo yung vlog natin for today, baka pwede naman paki-hit yung subscribe button natin. Paki-click na rin yung notification bell para every time na mag-upload tayo ng bagong vlog, manonotify kayo agad. Okay? So, maraming salamat sa panonood. Thank you ulit, Dynamic. Ingat po kayo palagi. And I'll see you on my next vlog, guys. Bye!